Upang matiyak ang maayos na kondisyon ng mga bumabiyaheng bus ngayong holiday season, nagsagawa ng inspeksyon ng LTFRB sa mga sasakyan ngayong araw. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? CJ, 5 araw bago ang Pasko, naka-alerto na rin ang LTFRB sa mga bus terminal dahil sa inaasahang dagsa ng mga pasahero na magsisiuwian sa mga probinsya. Kabilang sa mga inspeksyon kanina ang manibela, ilaw at ang mismong kalidad ng bus unit. Simultaneous ang paglulunsad ng LTFRB ng Upland Pasko 2022. Maagang nag-ikot ang mga kawani ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga bus terminal sa Dagupan City para mag-inspeksyon sa mga bumabiyahing bus. Kasabay ito ng paglulunsad ng Upland Pasko 2022 para matiyakang maayos at ligtas na biyahe ngayong holiday season. Ito po ay nationwide Upland po. Nag-inspect po tayo ng mga terminals po dito sa Region 1 para makasigurado po na enough po yung mga buses ng mga pasahero natin na uuwi ngayon sa mga kani-kanilang probinsya. Dumami ng bilang ng mga pasahero na pauwi sa mga probinsya. Kasi iba pa rin ang buo ang pamilya, masayang pamilya. Kapag Pasko, sama-sama ang Pasko. Kaya uuwi kami ng Zambales. Magpahinga ng mabuti sir para at saka dapat alerto ka sa daan para maging sip ang mga pasahero sir. Ayon sa LTFRB, mandatory ang pagkakabit ng fare matrix sa mga bus unit para maiwasan ang overcharging. Yung mga prangkisa po nila dapat alinsunod po doon sa mga granted po ng ating opisina, and of course po yung mga taripa kung nakapost po yun sa mga taripa at sa Samantala, nagpatupad ngayong araw ng taas presyo sa langis matapos ang sunod-sunod na rollback. Pumalo sa 2 pesos and 90 centavos ang dagdag sa kada litro ng diesel. 70 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang 1 peso and 65 centavos ang dagdag sa kada litro ng kerosene. Si Jay, tiniyak ng LTFRB na sapat ang bilang ng mga bus unit na babiyahe sa probinsya para sa Pasko at Bagong Taon. Maaga na raw nag-issue ang LTFRB ng special permit para sa mga karagdagang bus unit na babiyahe at pinalawig na rin ang effectivity ng special permit. Maring bumiyahe ang mga bus unit mula December 16, 2022 hanggang January 15, 2023 at hindi na nagsagawa ng drug test ang LTFRB sa mga bus driver at konduktor, pero pinayuhan ng mga ito na dapat nasa maayos na kondisyon bago bumiyahe at dapat na wala sila sa impluwensya ng alak bago bumiyahe. At importante rin na sisimulan na rin ng Dagupan City Police yung kanilang deployment plan. Itatalaga ang mga pulis sa mga bus terminal para magbantay at para ipatupad nga yung health at safety protocol, maging yung seguridad ng mga biyahero. At paalala pa ng LTFRB sa mga motorista na dapat ay magdahan-dahan din sa pagmamaneho para sa ligtas na biyahe. Ayon din sa Pangasinan Police Provincial Office, sapat ang kanilang puwersa na magbabantay ngayong holiday season. Sapat ang mahigit 3,000 na police personnel sa buong probinsya at pangunahin nilang tututukan ng mga bus terminal at mga pook pasyalan gaya ng beach. Balik sa CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.